Tita Tanya Chinita. Sino? Ako? Magandang araw. Ayon sa pagsisiyasat, ginamitan ko ng luhika, mahika at konsyensya. Ito po ang Siko. Sino ako? Ako naman po si Manggas. Viral ngayon ang Cebuano vlogger na si Ronnie Suwan o mas kilala bilang Boy Tapang. Dahil nga sa kanyang ginawa, matapos niyang gawing saranggola ang tig-1,000 piso na nagkakahalaga ng 1,000,000 piso. Ayon sa kanya, personal siyang kinausap ng mga tauhan ng Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP na di dapat paglaruan ang pera. Humingi naman ng tawad si Boy Tapang sa kanyang mga followers matapos siyang mabash dahil sa kanyang ginawa. Na-delete na rin ang nasabing video content sa kanyang Facebook page. Ikaw, kabisyo, anong klaseng saranggola ang gagawin mo? Yan ang Siko. Sino ako? Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Morning call! Morning, Tits! Kaloya! Feel good morning! Ngayon po ay Wednesday, April 17, 2024. May muda ka rin yung tanan. Sa oras na 7:30 ay kasama na ang cool na angkol from Davao, Angkol Dago! Ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Sa mga hot na tita sa balat ng radyo at ng Bacoor City, Tanya Chinita! Tito mo'y mestiza na chinita, habang ako'y morenang dalagang Pilipina. Tingnan mo naman ako sa mga mata mo, huwag kang kumaripas ng takbo. Thank you, Col! Nako! Paalala. Very wrong yan. Basic. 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 Hindi talaga pwede paglaruan ng pera. Paglaruan ng pera. Ang pera ay minamahal parang babae. Hindi pinaglalaruan. Oh, maling dalaga. Tandang-tanda ko pa nung panahon ng tagtuyot. Tagtuyot. Talagang lito na ako kung saan pa ako susuot. Susuot. Sa Sabi mga nga, babae yan, pero ang lalaki pwedeng paglaruan. ayan tayo eh. Bias talaga yung mga babae sa ating mga lalaki. Kawawa talaga tayo mga lalaki. Kawawa. Kawawa. Mga lalaki, kawawa. Siya ba dyan? Kawawa. Mang Kanur dapat sa lalaki ka Joke pumani. Joke lang. Ayon sa Presidential Decree number 247, ito pang noong pa itong July 1973. Aha. Nakasaad dito, Tits, na paglabag sa batas ang pagsusulat o paglalagay ng kahit ano sa pera. Tama yan. Pagpunit, paggupit o pagbutas, pagsunog, labis na paglukot at pagtupi ng nakakasira ng istruktura ng pera. Bawal. Pagbabad nito sa chemical na agad makakasira sa pera, pag-staple o paglagay ng anumang pandikit. Ayan. Di ba usually ni-staple yung iba, yung pera may butas na dahil ini-stapleran. Yes, very wrong. Bawal po yun. Ang sino mang mapapatunayan lumabag dito ay magmulta. Ano mangyayari? Ng hindi hihigit sa 20,000 pesos o pagkakakulong na hanggang 5 taon. Nako! Yan. Alam mo, yun yung mga hindi masyado. Bakit, Mang Kanor? Ano? Pinunas ko. Bulong mo lang. Wala na kasi akong tisyo. Pera yung pinunas ko. Makukulong ka. Hinaan mo lang boses mo. Ganun ba yun? Baka Pero may okay lang, nakaabang dyan. play money naman eh. Play money. Di ba mayaman ka? Ba't kami play money? Di ba sa plain white ka nakatira? Anong black ka nga doon? Black tin lat B.
Plain white. Yung puti lang lahat talaga. May mga cross yung iba pa. Tahimik doon. Tahimik. Gusto ko kasi meron akong peace of mind. Tsaka privacy. Privacy and peace of mind. Pero sobrang tahimik naman. At least maraming scented candles. Pero yun paalala po yan ng Bangko Sentral ng Pilipinas Correct. na kung kayo po'y gagawa man ng content tulad ni Boy Tapang, siya naman mismo tisaminado na mali yung ginawa Oo, niya at oo. nag-apologize Pero bakit naman niya siya. ginawa niya? For the content, of course. Vlogger kay. Gagawa ka ng saranggola. Sabi niya dapat mga plastic na lang yung gawa sa plastic yung Kaya minsan material. sobra na yung ginagawa natin for cloud chase. No? Oo, yung parang alam mo na, Para lang mag-trending ka. oo. Magte-trending ka nga pero yun na nga, medyo Yung values na natuturo mo sa mga bata. of course. Diba? Influencers po. Oo, influencers So, ang influensya mo, baka, yun na nga, mapanood ng mga bata, ay, pwede palang gagawin saranggola yung pera. Yang hiya naman ako, lagi ako nagpapakita ng cleavage. Hindi naman, wala, ano ba yun? Mangkanor, wala namang masama dyan. Ha? Mas masarap manood ng radyo. Gusto nga yan ni Vilmar eh. Sabi niya, Sabi ni ni Vilmar? Vilmar, ayaw niya nang manood ng Ayaw na niya manood ng tulpo. Gusto na daw niya ng labridyo. Si Vilmar po yung pinaka... babaerong. hindi babaero. Ay. Pinakamagaling na technician. Yan, morning sa mga technician. Basta technician magaling. Magaling, mang. Bakit magaling? Kasi yung mga cooler, hindi na makarating sa DJ. Napipilter ng technician. Kaya Sila na yung nagpapayo. sila na. Ay, nako, pero very wrong yan Wag po nating isa-sacrifice o wag tayong mag-compromise para sa content. Opo, diba? opo, totoo Oo, yan. yung parang, tama si Uncle, influencer yung tawag sa atin. So, let's make sure na Yung maganda yung impluensya natin. Yun, Kasi pwede naman tayo exactly. kumita ng values yung tinuturo natin, Exactly. kabutihang Pwede- loob. Pwede ka mag-viral na nakakatuwa lang yung content Oo, mo. funny. Funny Pero siya, hindi oh. para lumabag ka sa batas. Yun, diba? Tsaka, yung ginawa mo saranggola. Naisip ko tuloy ko yung saranggola. Nakakamiss, no? Ayun naman. Kailan ka huling nagpalipad niyan? Matagal na. Bata Diba, pa lang. bata pa tayo. Wala na Kasi, tayo na. ngayon, kasi sasabit sa kawad ng... Hindi na pwede. Yan mga natin dyan. Yan. Kabuti naman. Again, paalala ng mga tauhan ng BSP, no? Ng Bangko Sentral ng Bawal Pilipinas. paglaruan ng pera. Mga banker natin yan. May mga, sandali, pwede mag-hijacking crash na teller? Saan ka ba lagi nagde-deposit? How can I tell her I love her? Ganun talaga na! Bisik, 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 bisik. Bisik, bisik, bisik. Kailangan mo i-memorize yan! Bisik, bisik, bisik. Kaya pala lagi kang pagka-deposit mo, nagwi-withdraw ka agad eh. Wala withdraw. Deposit lahat. Sa banker? Sa banker? Sa vlogger. Pero pagdating mo nga, sabi niya, ay, pwede pagpasok mo ng bangko. Oh. Ayan. Ay, good morning, sir. Sabi ng teller, Sabi ng vlogger. sabi niya, hi guys! Welcome to my vlog! Uy, sabi ng vlogger. Sabi ng banker. Aba, diba? nag-change ng karir. Yung banker. Yung CQ. yung guard. Sabi niya, ma'am, pa-picture naman. Uy, sabi ng guard. Sabi ng teller. Uy! Ay. Sinang dealer ba yan? Pwede makuha number? Ng teller? Nung guard. Wag yun, may batuta yun eh. Yung guard? Yung teller. Ang bilis magbilang ng pera. Yung dealer? Maniwala na sana ako. Meron lang. Yung dealer. Yung guard. Yung, Pag maganda, bubuksan yung pinto eh. yung guard. Yung teller. Ay, nako. Yan na nga. Pero ang ganda ng uniform nila niyang naman yan, no? Skirt, tapos color blue. Yung teller? Yung CQ. Yung guard. Yung guard. Yung mga natin dyan, ha? Good morning mga papasok sa bangko. Yan, ingat po. Papasok na sila sa Sa bangko. yung mga teller. Yung vlogger. Ay, Kasi, Kasi? ang dami palang pera niya sa YouTube niya. yung vlogger. Yung teller. Wow. Kaya dineposit niya yung pera niya. Yung vlogger. Yung teller. Wow. Tsaka sabi niya, ay, sasayaw ako sa TikTok para ano? Yung vlogger. Yung guard.
Uy, maraming ganun, di ba? Ewan ko lang kung pinagbawal na ngayon Bawal yung na mga yan. guard. Bawal na sila mag-TikTok. Di ba may guard na sumikat dahil sa... Oo, dahil doon nga, nagti-TikTok na kasi daw lahat. Oo, hindi, yung mga guard hindi na nagbabantay sa gate. Yung guard, Yung teller. kumanta nga siya ng ano eh. You're in good hands with Metro Bank. O ba, kumanta yung teller? Yung guard. Sabi niya, BDO, we find ways. Ba, sabi nung voice over? Sabi ng guard. Aray ko. Laki ng account niya. ng vlogger? Nung guard. Sana all. All. Good morning sa mga guards natin dyan. Masipag na binabantay yung mga establishmento natin. Nakabantay. Attentive. 24/7. Tama, Sa yung mga gate. guard. Hindi, yung mga vlogger. Lagi may hawak na tripod. Yung vlogger. Yung guard. Gumaganon ang batuta. Sige. Ginaganon niya yung Gumagano batuta. yung guard. Yung teller. Ay! Ay, kaya. Ayan, morning sa inyong lahat. Hanggang alas 9 pa po tayo. Ayun, papaminaw kay Mr. Philip Ray Cabal, mga taga City Engineering Office ng Panabo City. Wow, good morning, sa sa inyo. inyo. Mga taga Morning. Team Love Radio Davao na busy din sila dyan. Salamat kayo sa inyong pagpaminaw diha, mga DJs nato diha. Morning! Good morning. And susunod mamaya pa naman, Dear Love. Kasama niyo pa rin po. Hot na tita tayo, Chinita. At cool na Uncle Dagon. Sa estasyon number 1, ito po ang 90.7 Love Radio. Feel good morning! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!